Ito yung kakainin natin for today, mga katropa. Crispy kare. Crispy pork kare kare. Crispy Yun. pork kare kare. Tapos meron tayo ditong fried chicken. Saka Shanghai. Lumpiang Shanghai. Tapos meron tayo ditong rock melon. Tapos kanin, syempre. Ayan. So mga katropa, ano pang hinihintay natin? Makain na siguro na. Kain na na. Sarap. Baka na. Parang kumain na. Ano ba? Panalo. Ito yung kulay ng ano, ng kare-kare kasi. Yung atsuete na nalagay ko. Maputla yung kulay niya. Kaya naging kulay peach yung kare-kare. Kare-kare. Sanghay tayo mga katropa. Sarap. Ano ito sarap? Sabaw eh. Sabaw? Parang ano ka sabaw ito? Sarap. Ang sarap. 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 Sarap ng ano. May ugong. May ugong kayong natin. Ano ba yan ito? Ikaw, kandang po niya. Parang ba akong buti? Sarap. Ngayon, shoutout nga pala sa lahat ng mga Pilipino Mukbangers. Sarap ng Shanghai. Wala kaming ano, bago-o. Walang partner yung kare-kare natin. Mas masarap sana ako may bago-o. Tapos na nga, may God. Sige, tutuklahan yung mga tropa. Para sa susunod. Sarap. May ano ba? Kari-kari man. Parang ginawa ko ngayon. Kaso ba pa rin yung baboy? Baka. Pero mas masarap.
Langaw. May ocean. Tsaka shoutout nga para sa lahat ng mga nag-super chat ng last review. Kaya ano kay Walin TV, video, Under Single Vlog. XTV. Batang Height 1021, At Ruby. Ma'am si Ruby Mukbanger din niya. Ba't puro kahula kay mama? Daming jamon ngayon, ha? Labas pa sila. Na-inspire kasi kami kay Kuya Jix. Kumain siya sa labas sa bundok. Nag-try kami kumain ngayon sa terrace. Ano? Kare Kare. Tapos yung mani dito, mani ni Animes. Yung ginawa niya. Ayusin mo nga. Ha? Maninihan. Ginawa ko sa mani. Bawasan mo ng peanut butter. Hindi lang nakakain. Ginawa ko. Blender ko. Ay, Nakulit mo lang ako. kumain mo ba? Tamis. Grabe. Huwag niyong kare-kare pa. Kulay ano, brown. Brown ba? Light brown. Yung sa akin, peach. Ganun talaga. Importante, masarap. Excuse me. Na? Ang tangkay mo. Hindi nakalibat. Sarap, ano, tamis.
Yung langaw na. After namin dito, yung langaw na to. Ay, bakit? Nahulog-hulog ni Kulit yung kanin. Bye. Hinog na siya, no? Kami? Sobrang dami. Pwede siyang pangkape. Tulog. Hindi na salo. Pwede ng kape. Nakalimutan ko na mag-set down. Pero sobrang sarap. Ito lang nagre-request kaya ng pagkalit. Soup. Ano? Yung sa akin. Punta ako. Gusto lang. Naman, mga tropa. Sarap. Sarap. Nakalimutan ko na magsalita. Nakapokus na ako sa kain. Sarap kasi. So, paano mga katropa? Paano mga katropa? Busog na kami. So sana nagustuhan nyo ang video na to. At kung nagustuhan nyo, don't forget to like and subscribe. Right. Ayan. So mga katropa, see you